Let's wait for Daddy. DJ mask. All shoutery. Yan o, may tali na si Rafi. So safe na siya. Lalo. Hi baby! Safe na safe ka dyan. Ha, kay Daddy? Yeah! Happy ka, ha? Happy? We're here at Kamika Nature Forest. Ngayon pa lang, ang haba na nilakad ni Mami. Kasi, ayun yung ouchie. Ayun yung pansabay. Si Mami lang ang wow, pababa na naman dito. Yeah, andun si Daddy, Rafi. Check lang natin itong Kamika Nature Forest. Okay. Dito daw tayo. Okay. Kaya may dala akong insect repellent. At saka ikaw may dala ka rin, Nab. Okay. Tara doon. Oh, hindi mo. Sa loob na sila. Ang bilis sila. Nature Forest. Malapit lang ito mga 20 minutes na nilakad. Wow! Yun, nag-enjoy sila. May mga bugs nga. May insect. Dapat siguro maglagay na tayo ng insect repellent. Go! Ano? Gumagana pa siya? Yung slide? Ang haba na slide. How about the Aika? No, ate. Pababa. At maraming mosquito. Paborito pa naman tayong hagatin ng mga mosquito. Ganito siya. Oy, madumi. Madumi, oh. Madumi. So, Sup. Rafi, saan ka punta? Gusto mo mag-slide? Okay, go. Slide. Slide down. Namamasan siyang puwet, no? Rafi, doon tayo sa taas. Mag-slide na si Rafi. Wait lang, Rafi. Wait lang. Hey. Namamasan siyang puwet. Yeah! Doon naman tayo sa ano. Ay, hindi. Bawal si Rafi doon, ha? Bawal si Rafi dito sa ano. Yung mga parang bridge. Oy, gusto mo doon? Naku. Bawal ka doon. Makakalumusot pa yung paa mo. Ate, doon ka sa bridge. Try mo nga. No, hindi pa yan. Oo nga eh. Kunin lang natin kay Daddy yung insect repellent lotion natin. Off. From the Philippines. Gusto mo dyan? Naku. Daddy! Go! Ikaw! Nasa gitna ka na eh. Kaya mo yan. Hindi siya scary. Tingnan mo. May ano naman eh. Yung chain naman is metal. So, hindi ko okay lang yun. Okay. Sige. Pero wag na kayong magsalubong. Kasi wala siyang ano lang eh. Lug lang yun. Wala nang sasalo dito. Net or something. Walang sasalo. Ikaw, Aika? You want to try this? May lamok ha? May lamok. Si Rafi din, Daddy, gusto. Tawan-tawa siya eh. Dala na niya Daddy yung box ng insect. Kung may makukuha ang insect. See? Okay, go, ate. Go. Ito. This is not sponsored. Pero dala pa namin galing Pinas at meron na
na balutan na namin sila kasi maraming lamok. Ay! Maraming lamok. Favorite pa naman si Aika at saka si Rafi. Si Ate Sasa hindi masyado favorite ng lamok Tsaka si Daddy hindi rin. Pero ako, naku po. Yay! Yay! Asan ka? Umakyat ka dyan. Ate Aika, be careful. Di ba gusto niyo na insect? Oh, maraming insect dito. May sound pa si Rafi Ayan. Tingnan natin dito kung meron pa dito. Binit-bit ko na kasi si Rafi. Wait lang. Tingnan lang natin dito. Kung meron pa bang. Ano bang meron dito? Sana walang snakes. Sana nga. Ano kayo meron dito? Oh. Oh. I step on some chestnuts. So, wala naman ako nakikitang pababa na yan. Pababa na. Sige nga ate, tingnan mo nga. Ito yung mga puno. Rafi, daddy na nakuha mo? Wala pa tayong insect. Oopsie! May spider? Caterpillar. Parang entrance lang to doon. Kabilang side. Beetle. Patay na. Ulo na lang siya. Patay na siya. Ulo na lang ng beetle. Okay, ikot tayo, ikot. What? Insect yan, no? What's that? Why is it like that? Can we, kuha it? Mommy, there's a, What? Ano yan? May web. Ayan ang grasshopper. Saan? May grasshopper? Saan? Ayun, maliit. Ay, nakuha mo? Did we get it? Wow, may insect na sila. Anong pagkain ng grasshopper? Leaves. At saka insect. Let's go. Gusto nyo kanin siya? Yeah. Nope, we don't know that. Okay, baka hindi natin alam yung insect, ano? Ano kaya ang insect to? Baka Japanese grasshopper. Baka may snake dyan. Oops, si Rafi. Nakikituro. Ano yan? Teka, baka makagat si Rafi. Ha? Patay na. Ano lang yun? Cocoon. Yun yung, gumagalaw pa yung uod. Magiging butterfly. Huwag yan natin kuhanin. Bumaksak dito sa aking ulo ng spider. Ano meron, Rafi? Mama, I don't like in here. Maybe there has a web and we can see it and then we have this. I have spiders. Ano yun, Rafi? Gusto daw ni Rafi dito Gusto niya ng mga halaman. Oo nga, ano. Oo. Wala nang body, wala nang laman loob. Patingin niya. Wala nang laman loob. Wala pala naman. Yung insect? Oo. Ay, oo nga, no. It's not even moving.
Ano na lang siya, wala na siyang laman loob. Bug, pero wala na laman loob. Oh, what's that? Huwag na bee. Yeah, yeah. Wag bee. Sige, pang design na lang natin yung skeleton na yun. Let's have this thing. Bakit? Ang gagawin mo dyan sa stick na yan? Okay, sige. Nakakarinig na ako ng mga crickets. How about snake? Yung snake kaya dito. What's that? Oh no! We have a big spider! Oh my gosh. Spider! Spider webs. No! Spider webs. Oh, may spider nga. Huwag na yan. Boink! May lamok? Yeah. Oh, miss na talaga ako ng mga friend kong lamok. Thank you for spotting it. Halika na nga dito, Buk Ninoy. Ha? Dito ka kay Mami. Another plant. Alin? Hey, Mommy, what's that? Alin? Nasaan ba? Kuko. Cocoon nga. Yan nga yun. It's raccoon or Cocoon. raccoon or Ate, sasapawak mo na kay Rafi. okay. Hey, can I? Pawak mo na. Baka lang bigla tumahulog eh. Oo. No, it has many. It has many spiders. See? There's one over there. Daddy, can you hold Rafi, please? Huh? Ayan, yan yung cocoon. Spiders in there. So, ano pa yan? Hayaan natin siya dyan. Saan? Oh, ang laki. Yung spider na yun. Oh my gosh. Yan yung gagambang lagnat. Mommy, Daddy. Hello, Gagambang kuryente. Wala namang kuryente. That's for Nate daw. Medyo hindi makita eh. Pwede mo ba si Rafi? Nag-ano lang siya sa web. Pero hindi masyado makita. Pero yun. Yeah! Ang laki. Ang laki. Gagambang kuryente. Is ko gagambang kuya. Hindi, kasi nasa kuryente ng ng mga Meralco. Poste na. Oh, it has baby. Ang laki no. It has a baby. Or it's just a little. Yeah, it has a baby. Pakihawak mo na dyan kay Rafi at gusto mag-explore. Ito, ay akala ko cocoon din to. Hindi pala siya cocoon. But that's I found some. Ang lalaki ng mga puno oh. So may time pa naman tayo. Ikot na lang tayo. Gusto niyo pa ulit doon sa mag-slide? May pangalan. Kung nasa Pinas tayo, Aika, sasabihin sa'yo, bawal magturo na magturo. Baka manuno. Pero wala naman tayo sa Pinas. So hindi natin alam kung may Japanese bang Pero respect na lang, respect na lang. Respect lang sa mga trees. Siyempre hindi maganda na kahit nasa Pilipinas or nasa dito tayo sa Japan, respect lang. So, pati yung mga spiders, respect din. Let's go na. Rafi, let's go. Let's go. Kaya mo maggawa ng fire dyan, no? Sobrang bilis nun. Dapat para mag-kinis siya. Sobrang bilis ng pagkiskis. Whoopsie! Whoopsie! At talaga naman. Nako, pag nasa Pinas tayo, kasama mo si Nate at saka si Miguel, kuha kayo ng spiders. Ito sinasabi kong lamok. Look. Nanilaga nila ako eh. Papatayin ko muna. Ate Sasa, pakipatay nga ng lamok. Sasa, pakipatay. Daddy ko na lang. Yun, spot. Meron ba dito sa siko ko? Meron din. Spot. Miss na nila ako talaga. I miss you so ngayon lang ako lagi ng mga lamok. Wag mo papatayin ha, Sasa ha. I found a mushroom. Ano ba yun? Baka snake ha? Ay, mushroom. Uy, Ate Sasa, wag mo papatayin. May mushroom. Bakit? Kabuti. Merong ano ba to? Hole. So ano kayang pumasok diyang insect? Or uy, baka may snake. Baka may snake. Tatakbo talaga. Takbo na lang kayo ha. Magkita-kita na lang tayo doon sa park ha.
malungkot. No, okay pa naman eh. Okay naman. Meron? Meron ka na huli? Oh! Buhay pa. Pakipatay, please. Buhay pa siya. Mahal din to si Aika eh. Mahal din si Aika ng mga lamok. Yan. Oh no, my spider. May? Spider. Dada. Is that a cocoon? Oh, come here. Eh, bakit ka ba nandiyan sa likod? Is that a raccoon? Oh, what's that? Oopsie. So doon, may pababa pa rin? Paikot lang. Oo. Paikot lang yung anong yun. So entrance. Ano yun? Merong bee. Ayan, may lamok. May lamok sa ano ni daddy sa siko yun. Okay mo? Okay. So kalaban tayo. Ay, dyan tayo sa kabila. So alis na kami dito. Pero maganda na. Napunta natin, nakakuha tayo ng mga insects na pwede nating alagaan sa bahay. Isang kaluluwang insect. Ang natira na lang sa kanya yung balat niya. Dito. Dito tayo umikot. Daddy. Pa-slide din ko lang tong isa. Mag-slide ulit. Oh, there it is. Oo, dito. Ate Sa, akyat ka dito? Nakakyat ka na ba dito? You're scared? Why? Kaya mo umakyat? Sige nga, ate. Ah, sige, kuhanin mo na lang. Sige na, kuhanin mo na. Sige na. Wow. Okay? Kaya mo ba? Oo. Ay! Oo, sige. Wow! Nice! You try it. Aika. Basta make sure na nandun nakatungtong yung paa mo. No way, okay. I'll try. Slide ka din. Oh, let's go na doon sa isa. Ha? What? We're gonna get up to that park? Yep. Like last time? Oo. Yep. I wanna go to the park. This is so much. See you on the next park. Bye for now. Wow.